Ning tawan ti toyo nga toyo ti Pilipinas. Toyo lang ti ulo at nakakabsat. Tay kakabsatan, makalamot tay maning kakaiba ti. Sidain tay kapay, tanabayag nga panawon. Ngantay nagsida ti rabungan. Oh. Siyempre, mantika. Excited dahil ti kapsat yung haagluto kakapsat ko. Nalipata kung diraman tirabu. Uray nakaawit na kita Pilipinas idi December, January, hanggang February kakapsat nung anak na kasi na tirabu. Tatalang maninang kakapsat ko. Kantay di bawang ay. Yan, sibuyas, syempre. Una yung ti panglunan kakapsat. Paunay nagbanglod. Sayang. Alam tayo amin nga kapsat na sayang. Kabigyan na yung sili. Odot, kapsat ko. Gin, fresh nga bawang tanumas na banglod. Banglod. Kantay di ba? Sit nito ang palasa. Paminta, syempre. Basic lang mga luto tayo tikapsat mo. Ning tawan ti toyo nga toyo ti Pilipinas. Toyo lang ti ulo at nakakabsat. Sinagatoyo na kaya nakakabsat. Diba? Uri awan ti toyo kakabsat toyo. At na toyo na tayo ulo. Nakitin. Nagkatawa ng may sarili. Kalawa ng gabit ko. Ikantay ti toyo dito yung Malaysia kakabsat. Kumulay-kulay. Tawan garo ti toyo tayo. Anemik no toyo lang ti ulo tata. O, kita niya din. Kumulay yun. O. Panglo. Ang ganit na lipatan dahil iso kakabsat. Tagidi bashers ko dita hanak nga chef. Awan ti procedure, step by step. Ti pinagluto kakabsat ko. Ngem, ti sigurado kat nalinis kinaimas. Diba? Ano nga important ti kakabsat ko nalinis kinaimas. Uray pa at ti procedure nga sunsundoon kakabsat nung kantungot lang na imas inhan nga natalos. Useless. Anak ko mga kakabsat ko. Lalo nung tarugit. O diba? Ikatay kakabsat ni basit na oyster sauce. Basit lang. Ano ang level up mo? Basit kakabsat ni luto tayo. Okay, nag-alat. Mapanenti matak ate asok na. Atat. Karaman tayo kakabsat at ilut-lutuan tayo. No, sakto tilasa daw no naimas mo't lang kakabsat ko. Perfect kakabsat ko. Maragsakan man dagiti alagak madamdamam. Naluton kakabsat kasi ti kayat ko try na medyo kumirasa-kirasang. Mangan tayo maninon kakabsat ko. Sidaan tayo dahil ti rabong. Rabong, adobo nga rabong kakabsat. Siyempre, ang dati kape. Perfect. Pati kamatis tayo nga dadbuong na. Kapungarta dati nag-sponsor ti Seafoods me. Siyempre, dati Seafoods tayo. Ti prawn tayo nga dadaktol kakabsat. May dikaw awit ko Pilipinas. Nagsubli na kitoy. Nag-51 na. Tata nagsubli na. Mag-54 na maninan. Awanin. Yung mas magamin yung mga kakabsat. Sa Pilipinas, gamin ko. Ura ato tika nakidikot kwa. Agdungkot nakakabsat ko ta. Pag na. Dito ko. Kanak lang mo. Mainitan kakabsat ko na mapanag di anti kabakiran. Wala agala parya.
Tapos puro airconon. O, kasando ka nga kumutong niya kakabsat niya. Tapos, sabay pa nakakarawat kabsat niyo. Naman, ura na pumpunong iwat kag sarita na. Kape. Una yun, nagkimas nga talaga kakabsat ko. Nagbabay na pa ng kakabsat ko, tawan na. Ano, concentrate ko timangan. Dahil so pa yung ilok mo, di kapsat yo. Good night na kapsat ko.